Good morning everyone Ang ating uh, pag-usapan mo ngayon ay regarding sa ambergris Grace, uh, Yang isang suka ng balyena Na ngayon ay pinag-usapan niya sa buong mundo Na ang halaga nito ay mas, mas mahal pa sa ginto Ang, uh, ang, ang ano nito, yung suka ng balyena So, it's sa ibang bansa nga, mayroong isang ito, ito po yung naka-plus ngayon. Isang patay na balina sa spin ang natagpa nila sa dalampasigan ng spin. At eh, kanilang uh, uh, tinanggal yung binuksan nila yung tiyan uh, uh, ng malaking balyina, malaking uh, whale at naki may nakita silang uh, suka doon ay yung tinatawag na ambergris na Ewan ko lang kung ilang kilo yung nakuha nila. So, ito yung uh, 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 itong video, itong uh, picture nito na sa spin na nakuha nila. Napakalaking uh, ambergris. Ito naman isang uh, nakita sa isang dalampasigan. Uh, isang uh, may pagka kulay, kulay puti yung anong, anong kanyang pagka ambergris. So, nagtitimbang din ito ng mga ilang kilo. So, napakaswerte yung uh, tao nito dahil nakita lang nyo ito sa may tabi ng dagat dalampasigan habang uh, ito ay naglalakad-lakad. Uh, so, napakaswerte at sobrang mahal pala itong uh, uh, suka ng balyena nito. At uh, ginagawa kasi pala ito ng... Uh, isang uh, perfume o pabango na ngayon ay napakamahal pala itong uh, kaya ganun kamahal ang ambergris nito na, na sabi nga nila mas mahal pa sa ginto ang halaga nito ang itong isang maswerte rin, maswerte rin na nakakuha na kita itong isang piece of man uh, sa meron ano na na isya uh, Thailand uh, yata ang uh, nakakuha nito na So, ang bigat nito ay almost 4 kilos ang bigat nito na nakita na palutang lutang to sa tabi ng dagat. Uh, 3.5, yun nga, kulang-kulang 4 kilos nga, 3.5 yung timbang. Isipin nyo po, napakalaking halaga nyan dahil eh, ang, ang per grams lang nito, ano, sobrang laki. Mas mahal pa nga sa ginto ang per grams nitong ambergris nito. So, mga kabayan, eh, posibleng eh, dito sa ating de, mga dalapasigan sa Pilipinas, ay eh, posibleng mayroon itong uh, mga ganitong uh, suka nga ng balina, ay eh, yung ambergris na tinatawag. So, ito nga yung eh, uh, bandang isya rin itong uh, tao nito na nakakita na palutang-lutang ng ambergris na almost 4, point, 3.5 uh, kilos, uh, kilos yung bigat, yung timbang. So, milyones din ang halaga nito mga mga kaibigan. So, yung types, yung klase ng ambergris mga kaibigan, may iba-ibang kulay. Mayroon minsan dark, ah uh, dark, ah uh, dark brown, mayroon medyo dirty white. So, mayroon nga nga uh, para siyang uh, maitim-itim na. Uh, ito kasi yung mga ka ano kaibigan kasi paano mo malaman yung ambergris? Ito kasi pag inyong uh, sinindihan yung inapuyan, sinunog ay nagalulusaw siya at nag-aamoy ito. So ito yung uh, isa sa palatanda ng Ambergris nga ito. At ay lumulutang sa dagat. Kahit ay anong klase ng ano, napansin niyo na ay ambergris yan kasi yan ay yung amoy niyan masangsang talang amoy malayo ka pa na amoy na gaya gaya nung na ay nakakita sa ibang bansa na naglalakad-lakad lang sa tabi at nakaamoy ng medyo masangsang na amoy nung nilapitan nila ito ay ambergris nga ay eh, so itong mga ambergris nito ay nanggagaling sa mga malaking isda yung tinatawag nila na uh, balyena tawag sa atin dito sa Pilipinas mga big wheel. So, yun yung mga napaka-swerting uh, pag nakatagpo kayo nito. Kahit i eh, mga ilang grams lang na nandyan sa mga dalampasigan natin. E, eh, malay nyo, e, eh, mga kaibigan, na eh, nasa mga dalampasigan lang pala natin itong uh, napakamahal na uh, tinatawag na ambergris na ngayon ay ginagamit na ginagawang pabango ginagawang perfume sa ibang bansa so ganun ka mahal ang ambergris nito so may mga, kikita nyo mga kaibigan yan, nasa naka plus ngayon sa video ko so yung types ng uh, uh, ambergris may iba ibang kulay, may iba ibang shape may uh, iba ibang uh, pagkakilanda mga kaibigan kasi nga itong uh, ambergris nito Uh, apuyan nyo lang eh, kahit lighter at eh, yan ay nag, nalulusaw siya pag inapuyan at sobrang ang amoy nito ay sobrang matapang masangsang ang amoy uh, kahit na medyo ilang uh, metro yung layo ay eh talagang na, na, nangaling nangilasaw na, yung tawag sa amin yan eh, yung amoy, talagang grabe ang amoy. So, ganun talaga palakan at matapang ang amoy nito at matagal matalis kaya ganun ganun ka halaga pala ito dahil yun yung isang ano na uh, ginagawang perfume ginagawang pabango sa ibang bansa ito yung pinaka grabbing uh, materials nila na dito na kinukuha nila yung ano at ginagawang perfume nga so ito yung mga itsura ng ano ng uh, ambergris. So may iba't ibang kulay yung ambergris na pwedeng matagpuan sa mga dalampasigan. So sa mga beaches, sa mga tabi ng dagat. At ito ay minsan na uh, nasa ano na sa baybay na mismo sa buhanginan. At iba naman ay isang palutang-lutang ito sa sa tabi ng uh, karagatan, sa, sa tabi ng dalampasigan. So, napakaswerte kung ito'y makatagpo kayo at makakita ng mga ganitong uh, klaseng uh, palutang-lutang at uh, nakaamoy ko na medyo masangsang amoy. Hanapin niyo na. <laughs> Baka iyon na yung swerte niyo at ambergris nga na yung mga amoy na naamoy niyo na medyo masangsang na parang uh, palagay ko nito, malansa din ang amoy nito kasi nga galing sa isda. At alam niyo naman yung mga whales, yung sabihin nga natin yung pating na lang eh, talagang malansa din malansa talaga yung isda na yan eh, lalo na yung mga malalaking isda tulad ng uh, balyena eh talagang malalaking ano at mga kaibigan milyones nga ang halaga nito talaga naman pag nakakita ka nito kung ilang kilo ilang grams lang o ilang ano talagang uh, millionaire ko na dito so palatandaan mga kaibigan eh, ito yung uh, ambergris nito ay eh, nagagaling sa balyena ito yung suka ng balina tinatawagan nila pinaka dumi ng uh, balina at eh, how many years pala yan bago bago nabuo yung ambergris nila sa uh, ano nila sa tiyan nila ng balina so ganun uh, mga kaibigan uh, malay nyo uh, sa inyong uh, tabi sa inyong ano, malapit sa karagatan ju pasyal-pasyal na mga kaibigan makasakali. So, isa pang itong nakakita na sa Thailand nga ito. Uh, isang uh, Thailand na nakita rin na almost siguro mga may mga 8 kilos ito mga kaibigan yung kanyang nakita na palutang-lutang. Napakaswerte itong tao nito. Eh, hindi malama kung magkano ang halaga nito o ilang milyon ang halaga nito. Dahil nga, Nung tinimbang nito ay almost 8 kilo mga kaibigan. Grabe. Napakaswerte itong tao nito. Uh, ito ay nagmula sa uh, Thailand. Ito namang isa mga kaibigan. Uh, isang napadaan na mga kaibigan sa uh, tabi ng dagat din. At eh, napakaswerte at eh, may nakakita na palutang-lutang sa may... Uh, tabihan ng dalampasigan so itong, ito yung uh, ibang klase nitong ambergris na uh, klase, may pagka uh, brown na hindi ko malaman kung anong kulay nito, so talagang uh, sinusubukan uh, pinapalutang sa tubig, kahit sa tubig ano lang, yung hindi alat talagang lumulutang siya, so yun yung mga types ng mga uh, ambergris mga kaibigan so ang dami ah uh, makita nyo sa inyo mga dalampasigan yan yung ibang klase may parang bato na tingnan mga pero yan ay lumulutang yan sa dagat mayroong minsan din nakatisod mga bata lang na, na namasyal grabe uh, almost kulang kulang sang kilo yung nak nakita nila grabe milyon ang halaga mga kaibigan so dito sa Pilipinas malay nyo baka uh, Makakita kayo sa mga tabi ng dagat, yung mga malapit sa dagat. Yan, may posibleng ambergris talaga yan pag yan ay lumutang at uh, nangila, na, nangilasaw ang amoy nito dahil sobrang tapang palang amoy talaga nito. So, grabe. Ang isipin mo yun, ang 10 kilos nito ay 500,000 dollar. Yun yung ano ngayon. Yun yung bintahan ngayon, isipin nyo every 10 kilos is 500,000 grabe sobrang mahal uh, talaga pala itong ambergris nito mas mahal pa nga talaga sa ginto yun yung sinasabi nila silpin nyo po yung iba dyan tumitimbang ng 8 kilos 5 kilos ito sa estimate nila yung naka ay, eh, yung, yung, 10 kilos ay 500,000 So, hindi magkano ngayon. Multiply ngayon sa pera natin kung tayo ay makaswerte. Kung kayo po ay makasumpong nito. Ang ambergris. na sa dalapasiga natin makikita sa dagat, sa tabi ng dagat. Yung mga malapit sa dagat, lalong-lalo na sa pasyal paminsan-minsan. Uh, malay mo. Makatisod uh, kayo yung tumakita. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe. Uli, maraming salamat sa uh, panonood. God bless us always.